Mga tama. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng udong noodles na may patola at bola-bolang isda. yes, at meron tayo pritong Pompano. oh yes, ang drinks natin tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taong kay Kapampangan. Manganta na po. Oo, mga tana. At shoutout kay Mother Jen. Ayan. Sino yun? Nanonood daw sa atin, nakita namin sa Guagua. Shoutout po sa iyo, ma'am. Yes, Ayun, shoutout salamat po, po sa ma'am. suporta. Si Mami Jean. Ayan, pa muna kami ng rice. Malaki ng Pompano. Oo, siyempre mahal yan. Dalawa lang, 400. O, tig 200. 200. Diba? Saan ka pa? Ay! Happy birthday, Siopaw! Happy birthday! Ayan o. Birthday ni Siopaw. Oo. Ayan o, noodles. Ay, udong. Unang subo mga kapudibis. Manganta na po. Mga tama. Yung bola-bolang isda natin, ayan. Isdang bidbid. Ayan. Hinimay-himay ni Kusinang Kabalen, tapos ginawang bola. Kaya naging bola-bola. Dami ng explain. Naman. Ito oh. Yaman. Masarap din to lagyan ng sardinas, no? Na maraming malunggay. Suka. Ayan. Pasensya na yung pwesto namin, maliit lang po. Kaya minsan yung siko ko, parang nakakain yung bibig. Maliit lang po. Kasi ako right hand. Hindi ba ako marunong mag-left hand Kaya parang... Taray, mag-English siya. Bahala ka dyan, kain ako. Yeah. Maliit kasi yung pwesto natin. Kaya... And kung walang odong noodles, pwedeng may kinebal. Ito yata yung ginagawang fishball eh. No? Sarap. Ay, hindi. Ano pala yung ginagawang fishball? Alam ko yun. Ano? Isda rin siya. Yaman. Maparas-paras. Parasa. Pero manyaman.
27. Cheers. Ay, gusto kong batiin ng happy birthday na si Baby Boy, lagi nanonood sa atin, si Joaquim Osmond Diaz. Ayan, 7 years old na siya sa Yes. September 29. And syempre, pinapabati ka ni mama mo na si Mami April. Ayan, na happy birthday, baby boy. Sa ano na yon, Monday. Happy birthday. Sana walang pasok yun. Para enjoy mo yung birthday mo. Lagi siya nanonood, gabi-gabi daw. Ay, Saka si Ma'am Shannon Marty. Solid supporter natin yan. Ginagaya niya yung mga minumukbang natin ulam. Kinabukasan, yun daw ang niluluto niya. ay, kala ko yung mag-pray muna po tayo. Alam niyo mga Kapo Davis, trending na yun. Ano yun? Yung pray muna po tayo. O yung mga bata sa Dito sa amin. pag nakikita din ako. Alam mga ka-foodie, pray muna tayo. Sabi, Tapos yung Montam King Kapampangan, ganon. so yung mga natutuwa din ako sa yung mga bumating gumawa ng video. Diba? So yung mga old videos natin, pinanood ko, tawa ko ng tawa ba? Hmm. Nagbasagan tayo ng itlog. Mm-mm. Kaya mga kaputis, panoorin yun. The Podibi Vlogs. Nakakatawa. Nawawalang stress nyo. Ilang beses kong inulit yun. Yan. So ginagawa ko, pag nakahiga na ako yan, nanonood ako ng mga old videos namin. Tapos tawa ako ng tawa. Hmm. Hmm. Maparas. Ay, Sarap. Ayan. Siopaw! Happy birthday sa'yo! Yan. Sorry, hindi na kita natawagan kahapon. Busy kasi. Alam mo na. At si Ate Catherine. Belated happy birthday sa'yo, ate. Joaquim Osman Diaz. Happy birthday sa'yo, be. God bless. At happy birthday sa lahat na nagpa-birthday ngayon September. Ilan araw na lang, October na naman, no? mm-mm. Sa next mukbang na tayo mag-shoutout. Dagdagan pa natin. Sorry. Si Tita Olivia, shoutout po kay Tito Mac, Tita Cynthia, Tita Nelly, Tita Cynthia,
Amponino, Yati Janet Lumibaw, Lods Discarte. Shoutout po kay Ayu, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby, shoutout po. Shoutout sa inyo lahat. Camille Garsalia, Elis Garsalia, Ruby Garsalia, and Garsalia family, shoutout sa inyo lahat. Baby girl, Alison, shoutout sa'yo baby, I love you. Sarap. Magluto na kung wala kayong makitang odong noodles, pwede naman po Mickey. Ayan, makapudibis. Pati kung di takatagat odong, makapudibis. Ang gana kayo ng video, Mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Maulan.